to secure Metro Manila? Intelligence palagi kailangan. Intelligence. Kailangan natin yan. Kasi dun Para sa, alam natin, hindi tayo lang. so dapat gawin dun sa list of targets. Kung nandun identified yung mga target nila, yung mga malls and some politicians. Well, dapat, trabaho ng PNP yan na nakita nila na target pala ito. Bigyan nila ng appropriate advice, target handling advices para hindi papasokan, hindi masingitan yung mga establishmento na yan. Sir, kayo ba as chairman ng Committee on Public Order, hihingi rin kayo ng extensive report galing sa PNP para at least alam nyo rin from your end kung ano yung pwedeng itulong to intensify na that measure? Yes, pwede. Hihingi ako. Madali lang naman hingin yan. Hihingi ako para concerns public order.